Hindi pa ito nangyayari sa buong kasaysayan. Isa itong malaki at bagong anunsyo sa scientific community. First time na makakita ang mga astronomers ng senyales ng buhay sa isang planeta sa labas ng ating solar system o yung tinatawag na exoplanet. At ito ay dahil sa James Webb Space Telescope. Ako si Madam Info at masaya kong ibinabalita sa inyo kung gaano kahalaga ang natuklasan ng James Webb at kung paano nga ba nasabing posibleng mayroong senyales ng buhay sa planetang ang layo sa Earth ay mga 120 light years. Ipinakikilala ko sa inyo ang planetang K2-18b at dahil napaka-espesyal ng planetang ito at ang nadiskubre dito, bubusisiin natin ito mula sa pagkakadiskubre nito noong taong 2015 hanggang sa pagkakaobserba dito ng James Webb Space Telescope nito lang September 2023. Kasama ang K2-18b sa libo-libong exoplanets na natuklasan ng Kepler Space Telescope na nag-launch noong 2009 at nag-retire noong 2018. 5,523 na lahat ang dami ng kumpirmadong nadiskubring exoplanets sa huling bilang ng NASA as of September 25, 2023. 2,662 sa mga iyan ay natuklasan ng Kepler o halos kalahati dahil ang talaga namang pangunahing layunin ng Kepler ay ang maghanap ng mga exoplanets, partikular yung mga halos singlaki ng Earth, kasing halintulad ng Earth at nasa habitable zone o yung rehiyon sa paligid ng bituin na may tamang temperatura para manatiling likido ang tubig. Sa madaling salita, yung mga planetang may posibilidad ng buhay. Ang K2 sa pangalan ng K2-18b ay galing sa K2 mission o ang ikalawang misyon ng Kepler Space Telescope na nagsimula noong 2014. Sa pagsusuri ng datos mula sa Kepler Telescope noong 2015, nalaman ng mga scientists na ang iniikutan nitong bituin, ang K2-18 star, ay isang red dwarf star. Ibig sabihin, ito ay mas maliit, mas bawas ang liwanag, at mas malamig na klase ng bituin kumpara sa ating araw. Ang kilala na nating TRAPPIST-1 star at ang pinakamalapit na bituin sa atin na Proxima Centauri ay parehong mga red dwarf stars din. Alam nyo bang ang pinakakaraniwan o yung klase ng bituin na pinakamarami sa Milky Way Galaxy ay mga red dwarf stars? Kaya kung mapapatunayang may kahit isang planetang umiikot sa isang red dwarf na posibleng may buhay, aba, sobrang lalaki ang tsansang ang ibang red dwarf stars ay mayroon ring mga planetang may buhay. Kasama rin sa resulta ng pagsusuri noong 2015 na nakita na ang laki ng planetang K2-18b ay mahigit sa doble ng laki ng Earth at nakakakumpleto ito ng isang buong ikot sa kanyang bituin sa loob lang ng 32.9 days. Na-establisa rin na ang K2-18b ay nasa habitable zone. Sa puntong ito ay hindi pa nasusukat ang bigat ng planeta, kaya wala pang ideya ang mga scientists noon kung ito ba ay isang rocky terrestrial planet, ibig sabihin kung may solid na surface ba na matutuntungan dito gaya ng Earth, o isang gas planet kaya ito gaya ng Jupiter, Saturn, Uranus o Neptune. 2016, nakumpirmang isa ngang planeta ang K2-18b. Ang nagsagawa ng pag-aaral ay si Professor Bjorn Benneke ng University of Montreal sa Canada gamit ang Spitzer Space Telescope. 2017, ng isang estudyante sa University of Toronto na kumukuha ng kanyang PhD o doctoral degree sa astronomy at astrophysics ang nakuhang sukatin ang mass o bigat at density ng K2-18b. Ginamit ni Ryan Cloutier ang mga datos na nakolekta ng instrumentong nakakabit sa European Southern Observatory, ang High Accuracy Radial Velocity Planet Searcher o HARPS. Nakadisenyo ang instrumentong ito na makadetect ng kahit maliliit na planeta at makuha ang mga eksaktong sukat na nakakaapekto sa mga bituin sanhi ng mga planetang umiikot dito. Nakalkula ng team ni Cloutier na ang K2-18b ay mahigit na 8 beses na mas mabigat sa Earth. Nakuha rin nila ang density nito. Ang density ay tumutukoy sa bigat ng material kaugnay sa laki ng espasyong inookupan nito. Halimbawa ay 2 bolang magkasing laki. Ang isa ay gawa sa goma at ang isa ay gawa sa bakal na dihamak na mas mabigat sa goma. Dahil magkasing laki lang sila,
Yung gawa sa bakal ay may mas mataas na density o sinasabing mas dense kaysa dun sa bolang gawa sa goma. Mahalaga ito dahil base dito matatansya ng mga astronomers ang komposisyon ng planeta. Mas mataas ang density, mas malakas ang posibilidad na ito ay isang rocky planet. Ayon sa kalkulasyon nila Cloutier, ang density ng K2-18b ay mga 3.7 grams per cubic centimeter. Narito ang density ng bawat planeta sa ating solar system. Ang Earth ay 5.5 grams per cubic centimeter. Mas malapit ang density ng K2-18b sa Mars na 3.9 grams per cubic centimeter. Ang mga gas planets naman ay wala pa sa 2 grams per cubic centimeter. Base sa impormasyong ito, minungkahi nila Cloutier ang dalawang posibilidad. Isa na ang K2-18b ay pwedeng isang rocky planet na nababalot ng manipis na atmosphere gaya ng Earth o kaya ay isang water world o isang planetang puno ng tubig na nababalot ng yelo. Nabanggit ng team ni Cloutier na makukumpirma lang nila kung alin sa dalawang ito ang totoong katangian ng K2-18b kapag naobserbahan na ito ng James Webb Space Telescope na kayang makita ang komposisyon ng atmosphere ng isang planeta. Kasabay ng pag-aaral na ito ay may bonus pang nadiskubre sila Cloutier, ang planetang K2-18c, ang isa pang planetang umiikot rin sa K2-18 star. Pero dahil mas malapit ito sa bituin at nakakakumpleto ng isang ikot sa loob lamang ng 9 na araw, malamang ay masyado itong mainit para maging nasa habitable zone. Ibig sabihin, malabo itong pagsidlan ng buhay. Pero ang K2-18b sa puntong ito ay lalo nang pinagkainteresan ng mga astronomers. Fast forward sa taong 2019, gamit ang mga datos ng Hubble Space Telescope mula 2016 hanggang 2017, dalawang teams ng mga astronomers ang nakakuha ng parehong resulta na mayroong water vapor sa atmosphere ng K2-18b, pero doon na nagtatapos ang pagkakapareho nila. Ang unang team ay pinangungunahan ni Professor Beneke na nabanggit ko na kaninang siyang nagkumpirma ng K2-18b bilang planeta noong 2016. Ang pangalawang team ay pinangungunahan ni Angelos Tiaras, Research Associate of Physics and Astronomy sa University College London. Base sa pagsusuri ng team ni Beneke, ang K2-18b ay walang surface na pwedeng tuntungan gaya ng Earth. Sa halip, ito ay binubuo ng core at puro atmosphere na ang malaking porsyento ay hydrogen at may bahagya lang ng water vapor. Nakita rin nila ang posibilidad ng pagkakaroon nito ng water cycle na gaya ng sa Earth kung saan ang tubig ay umaakyat at nagko-condense upang bumuo ng ulap at bumabagsak bilang tubig ulan. Base naman sa pagsusuri ng team ni Tiaras, ang porsyento ng water vapor sa atmosphere ng K2-18b ay nasa pagitan ng 0.01% at 50%, kaya mahirap pa rin makita kung ang planeta ay puno ng tubig o kung ito ay may surface na mayroong mga lawa at karagatan. Nakita nila na ang temperatura dito ay pwedeng nasa -73 degrees Celsius na mas malamig pa sa Antarctica o pwede ring nasa 47 degrees Celsius na mas mainit pa sa mga disyerto natin. Makikita natin dito na hindi lahat ng pagsusuri ng mga astronomers ay pare-pareho dahil iba-iba ang interpretasyon nila ng mga datos at iba-iba rin ang kanilang pamamaraan ng pagkalap nito. Sa puntong ito, aminado silang hindi sapat ang datos ng Hubble Space Telescope at alam nilang isang mas malakas na telescope gaya ng James Webb ang kailangan upang mas maging malinaw ang pag-aaral. Ang maganda lang dito, nakita ng lahat na 3 sa mga kondisyon upang maikonsidera ang isang planeta na habitable o posibleng pagsidla ng buhay ay natutugunan ng K2-18b. Una, na dapat ito ay nasa habitable zone para manatili ang tubig na likido. Pangalawa, na dapat ito ay may atmosphere para maprotektahan ang planeta sa mapaminsalang radiation galing sa bituing iniikutan niya. At ang ikatlo ay ang presensya ng tubig. Marami pang ibang mga kondisyon o criteria ang kailangan, pero sa puntong ito, tanging ang K2-18b pa lang ang pinakaunang exoplanet na may pinakamaraming check sa mga kondisyong ito. Gayunpaman, mas nakakalamang pa rin ang mga scientists na hindi umaasang pwedeng masuportahan ang buhay sa K2-18b dahil sa posibleng makapal na atmosphere nito na puno ng hydrogen na siyang katangian ng mga mini-Neptunes, mga planetang parang Neptune pero mas maliit sa Neptune. Tinatawag rin silang super Earth dahil mas malalaki sila sa Earth. Kumbaga,
Ang laki nila ay nasa gitna ng Earth at Neptune. Pero noong 2020, isang team uli ng astronomers ang naglabas ng bagong resulta tungkol sa K2-18b. Ang team ay pinamumunuan ni Nico Madhusudan, professor ng Astrophysics and Exoplanetary Science sa University of Cambridge. Gusto ko agad banggitin na ang team na ito ang siyang naglabas ng pagsusuri tungkol sa datos galing sa James Webb Space Telescope nitong 2023. Pero noong 2020, ipinakita nila na ang hydrogen atmosphere na bumabalot sa K2-18b ay hindi gaano kakapal gaya ng ipinahayag ng mga naunang teams. Kung sa mga pagsusuri noong 2019 ay posibleng mataas ang porsyento ng hydrogen sa atmosphere sa pag-aaral nila Professor Madhusudan, hanggang 6% lang ng bigat ng K2-18b ang posibleng dami nito. Ang ibig sabihin nito, mas parang super Earth ang K2-18b kaysa mini Neptune o gas planet. Nakita rin nila na posibleng mayroong layer ng tubig na pwedeng pagsidlan ng buhay, gaya ng mga karagatan sa Earth. 2021 nang naglabas ng panibagong papel ang team ni Madhusudan kung saan una nilang pinangalanan ang isang posibleng klasifikasyon ng mga habitable exoplanets. Ito ay mga doble ang laki sa Earth na may atmosphere na sagana sa hydrogen, may rocky core na ang bigat ay mga 10% ng bigat ng planeta at may layer ng tubig na siyang pupuno ng 90% ng bigat ng planeta. Tinawag nila itong Haitian planets na hango sa pinagsamang hydrogen at ocean. Inilarawan nila ang Haitian planets ng mga planetang may atmosphere na sagana sa hydrogen sa ibabaw ng ocean world. Kaya kung mayroon mang buhay dito, malamang ay mga alien species o mikrobyo na nabubuhay sa tubig. Isa ang K2-18b na kandidatong kabilang sa mga Haitian exoplanets. Naniniwala ang team ni Madhusudan na mas mapapabilis ang paghahanap ng buhay sa labas ng solar system dahil mas madaling makita ng mga telescopes ang mga Haitian planets kumpara sa mga rocky planets na mas maliliit. Noong 2022, isang panibagong interpretasyon ang lumabas tungkol sa datos mula sa Hubble Space Telescope. Sinabi sa papel na isinulat ng team na pinamunuan ni Bruno Beza, isang astrophysicist sa Paris PSL Observatory, na methane at hindi water vapor ang nasa atmosphere ng K2-18b. Kumbaga, kinontra nito ang resulta ng mga pagsusuri noong 2019 ng mga teams ni Beneke at Ciaras. Ibang technique ang ginamit ng team ni Beza at ayon sa kanila, posibleng ang obserbasyon lang ng James Webb ang makapagkukumpirma kung meron ngang water vapor sa atmosphere ng K2-18b. September 11, 2023, nang inanunsyo ng NASA na nadiskubre ng James Webb ang methane at carbon dioxide sa atmosphere ng K2-18b. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang team rin ni Nico Madhusudan ang nagsagawa ng pagsusuri sa datos ng James Webb na siyang pinagbasehan ng anunsyo ng NASA. Nabulabog ang lahat ng nag-aabang sa James Webb na makahanap ng buhay sa labas ng ating solar system. Ang K2-18b na nga ba ang susunod na Earth? Bago tayo magpatuloy, gusto ko lang pasalamatan sina Julie Wisconsin, Travel with Christian, Pareng Gorek na nagpapabati para sa kanyang anak, Happy Birthday Yumi, and Black Whites para sa kanilang super thanks. You can also support this channel by clicking the thanks button below. Marami ng pag-aaral ang ginawa tungkol sa paghahanap ng biosignatures o posibleng senyales ng buhay sa ibang planeta. Alam na ng mga astronomers ang hahanapin at napredict na nila na kapag lumitaw ang ilang gas o molecules sa spectroscopy ng atmosphere ng planeta, magandang senyales ito na posibleng may buhay doon. Halimbawa, kapag nakita ang carbon dioxide sa atmosphere ng planeta, isa itong malakas na indikasyon ng presensya ng buhay. Dito sa Earth, lahat ng buhay na organismo, kasama na ang tao, hayop at mga mikrobyo, ay naglalabas ng carbon dioxide sa atmosphere sa pamamagitan ng paghinga. Ang methane ay isa ring indikasyon ng buhay. Dito sa Earth, mga prosesong may kaugnayan sa buhay ang lumilikha ng methane, gaya halimbawa kapag dumidighay ang baka. Ang isang baka ay kayang mag-produce ng mga 100 hanggang 500 liters ng methane kada araw sa pamamagitan ng pagdighay. Pero ang pinaka-espesyal sa nakita ng team ni Madhusudan sa spectroscopy ng K2-18b mula sa James Webb ay ang kombinasyon ng mga sumusunod: ang presensya ng parehong carbon dioxide at methane, ang kawalan ng carbon monoxide, at
ang kawalan ng ammonia sa atmosphere. Ang kabuuan ng kombinasyong ito ay nagkukumpirma na ang K2-18b ay isang Haitian planet na ito ay planetang may malawak na karagatan sa ilalim ng atmosphere na sagana sa hydrogen na may katamtamang nipis. Paano nangyari yun? Ito ay maipapaliwanag sa isang prosesong tinatawag na thermochemical equilibrium na noon pa'y napredict na ng mga scientists, partikular ang patungkol sa mga sub-Neptunes gaya ng K2-18b. Ayon sa pag-aaral, kung ang planeta ay may makapal na atmosphere na mayaman sa hydrogen, ikukulong nito ang init sa surface at tataas ang temperatura dito. Kapag umabot ang temperatura sa threshold na nasa mga 770 degrees Celsius, mangyayari ang thermochemical equilibrium at mag-iiba ang chemistry ng atmosphere nito. Ang carbon at nitrogen ay magiging nasa anyo ng methane at ammonia. Ngayon, kung mas malamig at mas manipis ang atmosphere kung saan hindi nangyari ang thermochemical equilibrium, ang magiging mas dominanteng anyo ng carbon at nitrogen ay carbon dioxide at molecules ng dalawang nitrogen atoms. At kung mayroong karagatan ng likidong tubig sa ilalim ng atmosphere, mawawala ang ammonia gas dahil matutunaw lang ito sa tubig ng dagat. Eksakto, walang ammonia na nakita ang James Webb sa atmosphere ng K2-18b. Makikita rin na kung mayroong thermochemical equilibrium, dapat ay mas marami ang carbon monoxide kaysa carbon dioxide. Eksakto uli, carbon dioxide ang nakita ng James Webb at walang carbon monoxide. Lahat ng ito ay eksaktong kumukumpirma ng karagatan ng likidong tubig sa ilalim ng manipis at malamig na atmosphere na hindi sumailalim sa thermochemical equilibrium. Kaya kinukumpirma rin nito na ang K2-18b ay isang Haitian planet. At ang kombinasyon ng lahat ng ito ay napakalakas na indikasyon ng posibilidad ng buhay sa K2-18b. Pero hindi lang yan, may isa pang na-detect ang James Webb na mas ikina-excite ng mga scientists, ang bahagyang bakas ng isang napaka-importanteng molecule, ang dimethyl sulfide o DMS. Dito kasi sa Earth, walang ibang paraan para malikha ang DMS kundi sa prosesong may kaugnayan sa buhay, gaya ng bakterya, fungi, halaman at hayop. Ang pangunahing lumilikha ng DMS ay phytoplankton o photosynthetic algae na nasa ating mga karagatan. Yung naaamoy natin sa dagat na sinasabi nating amoy dagat ay amoy ng DMS na galing sa bakterya na kumakain ng phytoplankton. Importanteng isaisip natin na bahagyang bakas lang ng DMS ang na-detect ng James Webb. At sabi nga ni Professor Madhusudan, kailangan pa ng follow-up na obserbasyon. Kung sa naunang obserbasyon, ang ginamit nila ay ang mga instrumentong Near-Infrared Imager and Slitless Spectrograph o NIRIS at ang Near-Infrared Spectrograph o NIRSPEC upang makuha ang spectroscopy ng atmosphere ng K2-18b. Sa susunod ay gagamitin naman nila ang mas sensitibong Mid-Infrared Instrument Spectrograph o MIRI upang mas mapatunayan ang kanilang mga nadiskubre. Huwag tayong madidismaya kung hindi pa rin tahasang sinasabi na oo, mayroon ngang buhay sa K2-18b. Mahaba pa ang proseso at kailangan ay siguradong sigurado bago ito i-anunsyo. Sa ngayon ay napakalaking hakbang na nito sa paghahanap ng planeta sa labas ng ating solar system na posibleng may naninirahang nilalang o species na buhay tulad natin. O kahit kapareho lang ng mga phytoplankton o mikrobyo ay isa ng malaking tagumpay. Paano pa kaya kung ang pinakamalapit na exoplanet sa Earth ang makitaan ng senyales ng pagkakaroon ng alien civilization? Dito ay tinalakay ko ang tungkol sa nag-viral na balitang nakita ng James Webb ang mga artificial lights sa Proxima b.